Good morning mga ka-DIY. PM po tayo ng split type AC unit, Mabe. First of all, i-off natin ang power. Switching off. Then i-off po natin dun sa breaker niya. Then breaker ka. Kumusta? Pamili mo, 6 months. 6 months mga kali. Takot na mag-pack. Huwag na i-pack. Ini apa sih? Ini cukup kalau kalian cukup. Ito yung lock na tinanggal ko. Tatandaan mo yun. Paano ko nakalock? Yan ito. Yan. Ganyan siya. Marunong ba natin mo? Ganyan siya. Pupusahin lang. Okay. Hirap talaga.
2.6. 2.6. Natin sa data basta kan siya. Siya for the record 60, mga 60s, wala pang 65, 62.5, baba.